Good morning mga paps! Domingo subong. Sunday subong. Chilak sa balay. Mamahaw kita. Ari ang sudan. Okay. Muna naman breakfast. Wala pa itlog ron? Oo, bakal tayo itlog. Importante may itlog sa breakfast kay... Eggs! Eggs! E-double-G-S eggs! Talang kita naghalin sa itlog! Okay, Daddy, don't say that. why? Hindi gusto mo ng egg? Yeah, I do. Yung itlog ang protein, compact na siya with calories. So kung aga, we need to have a lot of a good hearty breakfast. Gitawag na siya nga breakfast kaya because you break the fast. Kaya nag-fast ka daw all night mo. Diba? Actually, Sunday, medyo busy sa mga kids kay kina-prepare sila ni mami sang ilang mga school stuff. Ako ng Sunday, I cannot necessarily say nga kapahuway man ko kay Sunday kasi daw drop ako gani makafocus sa work. Di lang ko sa balay mo. But in general, Sunday is a chill day for me. Tanaw Netflix. Kung may fight, kaya usually Sunday may mga UFC na, may mga boxing. Lagi ko nagapatawhay tanaw na yung TV. Or watch Netflix marathon sa mga paborito ko nga series. Right now, nauna sila. Hari sila diyo kakaon sa ilang lamisita. Tubang sang TV. So, mamahaw tanay. Unahon ko lang kape kay wala pa ang itlog. So, atin ang kape ko. Namigil ako makakape ka, no? Galay, di yun lay mo nga mood. Ari ko subong? Ari si Lola? Lola? Say hi, anay. Hi sa fans. Napilas ang kamot ni Lola. Ari, oh. Nagdugo na kagabi, no? Gabi, nagdugo. Naipit sa. Layo sa atay, ano? Layo sa atay. La, tulog ka na ito. Duck, kamo ka nung. Duck face. Kabe? Ay! Ano na? Okay. So, si Lula, amo ning iya nga favorite tambayan. Dili ni siya katambay, oh. Pamati ni siya di radyo. Bumbo. Okay. So, lagaw-lagawon ta kamo, no? Ido sa nga akong manghod. Sila, oh. Hi, dogs! Say hi! Ini si... Sino ngalan niya, man? Si Tisay? Okay, this is Tisay. Ano si... Boots! Boots! May doon namon sila ng mga gataghol bla kung may mga suspicious karakter. Nagasulod sa balay. Alright, alin ng itlog. Yeah. Can't live without eggs. So, alright mga paps, nagkahulat na lang kami sa lunchtime. Si Lizzie tapos na siya study with mommy. So, she's just reviewing a few things while watching Magic School Bus. So, ari sila, oh, na they're reviewing stuff. Pero basta math, ako nang matudlo kay Lily. Yes, later ako lang matudlo siya math. Tulo ako siya subong. Okay, natuluan siya kanina ni Mami subong. Ikaw sa word problem. Absuelto ko. Okay, ako kuno sa word problems. Okay. Okay, so balaan mo man nga is the ones. Quiet na. Ika-study sila. So, it's very important nga ang kids buligan yung sa school. Okay. Samtang ka-study sila, kagahulat kami sa panyaga. Kay 11 pa man lang. Home improvement time, anay. Sige, may kayuhon ko de. Sa kwarto namon. Okay. So, ate ho, halay. Ay, may brief de lang. Okay. So, kayuhon ko na. Kito daan na gid, no? Kubaon na gid. So, I think, ano ni man, na, ano niya ako no klase halayan. Okay, look. So, ayos man. I-islan ko na. So, ari siya, na it's stainless steel hanger. Ibulos ko niyo. Taran. Bulos ko na.
Kailangan ko lang drill. Nakuha ko na gid man. Actually, 19 forgotten ba nidi? Dugay na gid. So, it's time to change. So gamiton ko na lang daan ng ga-exist nga buho para sa toks. Tapos ma-over lang ko sang bago na isa ka bilog. So muning toks. Kaya mga screws. This is the toks. Isulod ni sa buho. Okay. So it turned out kaya nga gamay ang buho. So patakoon tagid. Ma-drill gid kita. So nagbakal man ko sang bala, kalabali ng drill bit namon, so nagbakal ako. Okay? Muni ko nung bagay di. So muni siyang drill bit tingin bakal ko. Okay, for the size. So, ini butang ini drill bit dire. Okay. Bat hugot. Okay. Good. Okay. Here we go. Stiyan tayo kay ko. Drill pa more. So kailan, lantaran sa gamay nga pulpog. So kailan lang gamay nga pulpog, okay? Imo ang markahan ta para sa isa naman kabuho. Mams! Das-dasig ma lang niya. Ay, hindi ko makita kay markahan ko. So layo ka. Okay. Saka-sakaan sa wala mo, gamay. Hindi ko na mapasaka ang wala. Okay na na. Okay na na. Oo. Thank you, ma'am. Kasi ligaw mo din kung ano. Right. Oh. Ito lang. Okay. I'm gonna get something. So, nabutang ko na ang tox sa mga buho. Upon checking, oh yeah, swak ang buho. Daddy! Oh, sorry. Okay. Pumunta, i-screw ta na lang. So, okay, natakod ko na. So, ati siya, oh. Oh, see? Okay. So, ang mga buho ni masilyahan ko na lang niya. Makabakal ako masilya. Repaint. Okay, tapos naman lang niya kwaon. Kagibalik liwat. So, yeah! Okay, job well done. Good. Ayos. Di, pwede mo masilhig ang... I am studying. Di, siligi lang kadasig man lang. Oh, liog lang silig mo. Ano pangkaw? Very good. Hindi balaw. Ito hindi ka balaw manilhigaw. Di ang silhig lang no ay. Wow, silhig. Bago-bagong silhig, laway pa. Ito wala masipot.